Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tiago. Taong 1965, kay Hagan, Negros Occidental. Noong mga panahong ito, nakatira sa liblib na lugar ang pamilya ni Tiago at meron na siya noong asawa, pero wala pang mga anak. At ayon sa kanya, yung baryong pinagtirhan nila nakatago sa isang masukal na bundok. Meron doong iilang mga taong nakatira, kaya naman kahit papaano, nabuhay sila ng tahimik at payapa. Marahil nagtataka kayo kung papaano roon nakarating si Tiago. Noong panahon kasi ng gera, naghanap sila noon ng mapagtataguan. At ang lugar na yon ay aksidente nilang napuntahan. Yung mga kasama niya, nagtago roon ng ilang buwan, habang ang iba naman pinili ritong manirahan. Subalit pagkatapos ng gera, umalis na rin ang mga ito hanggang sa siya na lamang ang natira. Maraming rason para iwan ang lugar na yon. Ngunit dahil sa babaeng nakatagpo niya, hindi na siya lumisan pa. Para sa kanya, ito na ang panibago niyang mundo, kaya hindi na siya dapat na humanap ng ibang lugar kung saan siya mabubuhay ng payapa. At sa paglipas ng mga taon, naging masaya naman silang dalawa. Makailang beses na rin nilang sinubukang magkaroon ng anak, ngunit parang hindi talaga yon para sa kanila. Dahil dito, sa halip na magpumilit, ipinagpasa Diyos na lamang nila ang lahat. At imbis na ito lang ang maging kahulugan ng kanilang pagsasama, naghanap sila ng mga paraan upang maging masaya. Paunti-unti, natanggap na nila ang kanilang mga tadhana hanggang sa sumapit ang taong ito. Ayon kay Tiago Pinuno, literal na paraiso ang lugar na kanilang pinagtirhan. Malayo sa gulo, wala gaanong tao, at napakalusog ng kalikasan. Kahit saan ka tumingin, magagandang tanawin ang iyong makikita. At lahat ng kapitbahay nila roon, mabubuti at mapagbigay sa kanilang mga kapwa. Naroon na rin ang lahat ng kailangan nila. Kaya naman wala silang ibang gagawin, kundi ang magpagod para merong makain. Di rin uso sa kanilang pagkakaroon ng pera, animoy hindi sila sakop ng bansa. Siyempre, natural lang naman ito. Gawa ng sa baryong yon, wala talagang mapaggagamitan ng pera. Lahat libre. Tapos kapag may gusto ka, pwede mong ipalit sa mga kalakal o mga pagkaing iyong makukuha sa gubat. Napakaganda ng kalagayan nila noon, hindi ba? Ngunit ayon kay Tiago, na ang paraisong yon ay may hahalin tulad mo sa baryong merong dalawang muka. Isang liwanag at isang kadiliman. Ayon sa kanya, matagal na nilang iniisip ang tungkol sa mga nilalang na palaging dumaraan sa lugar nila. Bagaman sanay na sa mga ito, hindi niya maipagkakaila ang matinding pagkabahala sa oras na nasisipat niya ang mga ito pagtungtong ng gabi. Hindi lang kasi mga ordinaryong engkanto ang kanyang nasisilayan, bagkus binubuo ito ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa, kagaya ng mga aswang, itim na laman lupa, at mga taong dilim. Lahat yon mapanganib para sa mga tao dahil sa oras na makasilay ito ng ordinaryong nilalang, hahabulin at papatayin nila ang mga ito. Dagdag pa niya na, marami na sa kanila noon ang nagbuwis ng buhay, ngunit sa halip na matakot, pinili ng mga itong unawain kung ano ang ibig iparating ng mga nilalang. At imbis na maghigante, sinubukan nilang makibagay. Narespeto nila ang oras ng mga ito at sa gayong paraan, nagpatuloy ang katahimikan sa baryo. Ngunit ang ganong estilo ay alam nilang hindi magtatagal. Sa paglipas ng mga buwan, maraming revelasyon ang naibunyag, kaya may mga tao nang napilitang lumikas. Wala silang ideya kung ano ang kinakatakutan ng mga ito.
Ngunit malakas ang kutob noon ni Tiago na meron itong kaugnayan sa mga nilalang na gabi-gabing nagpaparamdam. Isang hapon, pagkatapos ng kanyang trabaho, may nabalitaan siyang sinapian sa baryo. Kilala niya ito, kaya naman dali-dali niya itong pinuntahan. Pagdating niya sa bahay, dito bumungad sa kanya ang kumpare niyang halos igapos na sa higaan. Nanlilisik ang mga mata nito, tapos meron itong mga pulang ugat na halos lumabas na sa kanyang balat. Panay din ang ginagawa nitong pag-ungol, tapos ang masaklap pa, habang ginagawa niya ito patuloy ang pagbuluwak ng dugo sa bibig niya. Nagkakaroon na rin ito ng mga sugat sa katawan, kahit hindi naman yun kinagalaw. Ilang minuto pa ang lumipas, dumating ang albularyo. Kilala ito ng lahat, gawa ng ito lang ang nag-iisang albularyo sa lugar nila. Ayon sa kanya, na itong si Tandang Hunas, lehitimo talaga ang mga karga. Walang kahit na anong karamdaman ang hindi nito napapagaling, kaya nung makita nila ito, agad silang nakaramdam ng kapanatagan sa kanilang mga sarili. Paglapit ni Tandang Hunas sa biktima, nakita nila ang pagbuka ng bibig nito, subalit nakapagtatakang wala silang naririnig na tinig na nagmumula rito. Paglapat naman ito ng kamay sa noo ng biktima, bigla nitong tinawag ang pangalan ng nilalang, sabay utos na lumayas sa katawan. Matapos nun, lumiyad-liyad ang kumpare niya na para bang mababali na ang gulugod nito. Mag-iisang minuto rin yung nagtagal, hanggang sa bigla na lamang itong nawala ng malay. Sa isang kisap mata, lahat ng nakikita nilang kakaiba sa katawan nito, unti-unti nang naglaho. Yung mga umusli nitong kaliskis sa muka, bigla na lamang nawala, kasabay ng unti-unting pagbalik sa normal ng mga ngipin. Pagkaraan pa ng ilang segundo, ang dating parang demonyo niya ng kumpare, bumalik na sa dati. Labis naman niya itong ikinatuwa, kaya naman kahit naroon ang mga kamag-anak nito, di siya nagdalawang isip na lumapit. Maya-maya pa, nang bumalik na ang wisyo ng biktima, pansamantala muna silang pinalayo ni Tandang Hunas para makausap ito ng masinsinan. Ayon sa matanda, hindi biro ang nangyari at may kutob ito na yun pa lamang ang simula. Hindi sila maaaring magbunyi ng maaga, gawa ng ramdam nito ang panganib na umaaligid sa kanila. Oh, ang mga hindi kapamilya ng taong ito lumabas na muna. Masyado na ito ritong marami sa loob. Baka bumigay ang bahay. Sige na, sumunod na kayo. Sasabihin naman namin sa inyo ang lahat ng madidiskubre ko. Oo, naintindihan ko. Lahat tayo nag-aalala. Pero sa mga oras na ito, hindi yan makakatulong. Wika ng albularyo. Nang marinig naman ito ng mga tao, agad yung umalis. Hindi na ito sumagot bilang pagrespeto kay Tandang Hunas. Paglabas naman ng mga ito, sila na lamang ng pamilya ng kumpare niya ang natira. Pinapalabas pa sana siya noon ng matanda, pero pinigilan ito ng asawa. Ang rason nito sa matanda, kailangan niyang malaman ang totoong nangyayari upang hindi na ito maulit pa sa kanyang pamilya. Mariin din itong inilahad na kalapit sila nito, kaya parang pamilya na ang turing nito sa kanila. Dahil sa naging rason nito, wala namang nagawa si Tandang Hunas. At sa halip na makipag-usap, muli nitong kinumpronta ang biktima upang malaman kung saan nagsimula ang mga pangyayari. Nang marinig naman ito ng kumpare niya, dito nito inilahad ang lahat ng kanyang pinagdaanan bago mangyari ang insidente. Ayon sa kanya, 2 araw ang lumipas, umakyat ito ng bundok. Nangaso ito ng hayop kung saan nakahuli naman ito ng isang usa at isang baboy ramo. Hindi nito kinuha ng buong mga hayop,
Bagkus kinatay niya ito sa gubat para maiwan niya ang mga bahagi nitong hindi naman niya mapapakinabangan. Ligtas naman siyang nakababa mula roon. Ngunit pagdating niya sa batis malapit sa paanan, nagpasya siyang uminom. Maayos at tahimik ang paligid, kaya hindi siya nag-isip ng kahit na ano. Subalit pagkatapos niyang uminom dito, napansin niya ang kanyang imahe sa tubig na walang ulo. Kahit anong gawin niya, di niya makita ang ulo niya. Tapos maya-maya lang nun, may lumabas na mukha sa tubig na animoy pumalit sa wangis niya. Di niya mawari kung ano ito, pero siguradong sigurado siya, hindi yon tao. At sa sobrang pagkataranta, agad siyang kumaripas ng takbo sa takot na baka tuluyang lumabas mula roon ang nilalang. Awa naman ng Diyos, nakarating ito sa baryo nila ng ligtas. Para naman hindi kumalat ang balita, pinili nitong sarilihin na lang ang mga pangyayari. Inilihim din niya yun sa kanyang asawa hanggang sa sumapit ang unang gabi. Ayon dito, alas 7 pa lamang hindi na talaga maganda ang pakiramdam niya. Bukod sa napakasakit ng kanyang ulo, parang hirap na rin siya noong huminga. At kapag pinipikit niya ang kanyang mga mata, meron itong mga naririnig na tinig na animoy nang gagaling sa mga matatandang sabay-sabay na nag-oorasyon. Bagaman hindi na maganda ang lagay nito sa mga sandaling yon, patuloy nitong ipinagsawalang bahala ang lahat ng napapansin nitong kakaiba hanggang sa sumapit ang ikalawang araw. At nung tumungtong na nga ito, doon na yung naging iritable buhat sa paglakas ng mga tinig na naririnig niya. Wala na rin yung ganang kumain hanggang sa sumapit ang ikalawang gabi kung saan naganap ang unang pagsapi. Yun nga lang, kaya hindi nila ito na ipaalam kaagad kay Tandang Hunas dahil sa mabilis din naman yung nawala. Akala nila hindi na ito babalik, pero pagtungtong ng ikatlong araw, dito na sumiklab ang mga pangyayaring hindi na nila napigilan. Kaya lang naman ito di agarang nakapagsumbong ay dahil sa naging abala sila sa pagtali at pagpapakalma sa kumpare niya. Nataon din noong may pinuntahan ng matanda, kaya naman inabot pa ng hapon bago nito nalaman ang sitwasyon. Dagdag pa nito na wala itong ideya sa kung ano ang nangyari, ngunit ramdam nito na may ibang katauhang kasalukuyang nanananahan sa kanyang katawan. Nang marinig naman ni Tandang Hunas ang sinabi nito, biglang kumunot ang noo nito, kasabay ng pagsagot ng, Kung gayon, umaaligid na rin pala sila maski sa lugar na ito. Hindi ito magandang pangitain. Pagkasambit nito ng mga kataga, ipinagpatuloy nito ang pagtingin sa kumpare niya. Meron na rin yung ipinainom doon ng iba't ibang uri ng gamot hanggang sa nagdesisyon na ito na yon ay pagpahingahin. Nang marinig naman ng kumpare niya ang sinabi nito, agad naman yung natulog. Gawa ng kanina pa nito tinitiis ang kanyang nararamdaman. Maya-maya pa, nang makapagpahinga na ang kumpare niya, agad silang lumabas ng silid. Dala ng kuryosidad, sinundan niya ng sinundan itong si Tandang Hunas. Lahat ng sinasabi nito maigi niyang pinakinggan hanggang sa nabanggit nito ang tungkol sa mga kaluluwa ng aswang na nagpapagala-gala sa mga kabundukan. Ang mga nilalang na yon ay sinasabing matagal na panahon ng umiiral sa mundo ng mga tao at patuloy na naghahanap ng bagong katawan na kanilang mapagtitirhan. Ang ilan sa mga ito nanahan sa mga isinumpang bagay ng mga taong matagal nang namatay. At karamihan sa mga bagay na yan, minsang nahawakan ng mga taong may alam sa lihim na karunungan. Pwede umanong tumira ang mga kaluluwa sa mga kalasag na minsan itong ginamit o hindi naman kaya'y sa mga mutya nitong matagal na panahon ng iniwan ng gabay. Pagtatapat pa ng matanda na, meron yung kilalang tao
na humahawak sa mga ganoong uri ng espiritu. Malawak ang kaalaman nito pagdating sa lihim na karunungan at ang pangunahin nitong abilidad ay ang paggamit sa mga espiritu ng aswang. Kaso lang, matagal niya na itong hindi nakikita kaya wala siyang ideya kung saang lupalop na yon naroon. Ngunit base sa pagkakatanda niya, tubo din itong Negros. Pinatay ng mga albularyo ang pamilya nito at halos buong buhay nito ginugol niya sa pagtakas at pagtatago. Marahil dahil sa pangyayari, kung kaya't natuklasan nito ang kapangyarihan ng mga espiritu ng mga aswang. Sa paglipas ng mga taon, nang magkaisip at lumaki na ang taong yon, naging isa itong pinakamalakas na kasangkapan ng mga aswang. Dagdag pa ni Tandang Hunas na matagal na niyang hindi sinasambit ang pangalan ng gumagamit ng aral dahil sa katakatakot na kamalasang nararanasan niya tuwing sinasabi ng kanyang bunganga ang pangalan nito. Pagtatapat pa nito sa kanila na wala namang espesyal sa mga espiritu maliban na lamang sa pagiging gabunan nila noong sila ay nabubuhay. Ang hindi lang mawari ng matanda kung papaano ito nagkamit ng mataas na antas ng kakayahan kahit sila'y wala ng pisikal na katawan. Matapos naman yung marinig nila Tiago, hindi sila nagkaroon ng kakayahang sumagot ni magtanong sa mga sinabi nito. Alam nila na labas na ito sa kanilang pangunawa, kaya ang tangi nilang magagawa ay makinig ng maigi. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito na nila nalaman ang lahat ng haka-haka ni Tandang Hunas. Nakakatakot man itong pakinggan, naniniwala silang ito ay totoo at merong mga basihan. Sa paglipas ng mga araw, habang nagpapagaling ang kumpare niya, nabalitaan na lamang niya na bigla itong sumuka ng igat. Napakalaki ng igat na inilabas nito, kung saan agarang nawasak ang puwak nito. At sa loob lamang ng ilang minuto, dahil sa pagdurugo ng mga laman loob nito, mabilis siyang pumanaw. Hindi na ito napigilan pa kahit naroon si Tandang Hunas. Nang mapansin naman ng matanda na wala na itong magagawa, agad nitong pinayuhan ang pamilya na ilibing kaagad ang kumpare niya. Wala nang lamay-lamay dahil ang iniiwasan nila ay ang matunugan nito ng mga espiritu ng aswang. Sa sandali kasing lumapit dito ang mga nilalang, pwede yung muling mabuhay. At kapag nangyari ito, mahihirapan na sila na muli pang maisalba ang katawan nito. Wala na kasing ibang paraan maliban sa pagsunog ng bangkay ang maaaring gawin ni Tandang Hunas sa sandaling ito ay maganap. Nang marinig naman yon ng pamilya, ora mismo itong sumunod. At pagdating doon ni Tiago, kasalukuyan na noong nakalibing ang kumpare niya. Nakakalungkot man ang sinapit nito. Alam niya sa kanyang sarili na kinakailangan na lamang niya itong tanggapin. Ilang oras pa ang lumipas. Matapos ang pagdadalamhati, umuwi siya sa kanila. Hindi niya muna ito ipinagsabi sa kanyang pamilya para naman kahit papaano, hindi na rin mag-alala ang mga ito. Ngunit makalipas ang araw na yon, meron na namang pangyayaring hindi nila inaasahan. Ayon sa kanya, di pa man siya nagigising kinabukasan, nabulabog na ang bahay nila dahil sa sigawan ng mga kakilala nila. Lahat ito nag-aalala dahil umano sa mga natagpuan nito sa puntod ng kumpare niya. Marami ang nagsasabing muli itong nabuhay mula sa mga patay, habang ang ilan naman naniniwalang hinukay ito ng mga balbal. Dahil dito, dali-dali naman siyang lumabas para makiusyoso. At pagkatapos niyang makapagtanong-tanong, agad siyang tumungo sa bahay ni Tandang Hunas. Ito ang una niyang kinonsulta, gawa ng naniniwala siya na ito ang mas nakakaalam sa kasalukuyang nangyayari. Pagdating niya sa bahay nito,
Tumambad sa kanya ang matanda na naghahasa ng mga armas. Karamihan sa kanyang mga hinahasa ay yung mga maliliit na punyal, tapos mga talibong na hindi naman gaano kahabaan. Kapansin-pansin din noon ang pagiging seryoso ng matanda, na animoy nararamdaman na nito ang matinding panganib na paparating. Ayon kay Tiago, sigurado siya na seryoso ang kinakaharap nito dahil noong araw ding yun, hindi ito nagpapasok ng kahit na sinong pasyente. Maging siya man, hinarang ng disipulo nito, ngunit dahil sa kanyang pagmamakaawa, kung kaya't nagawa niyang makapasok sa loob ng bahay ng matanda. Maya-maya pa, pag-upo niya sa harapan nito, bigla itong nagwika sa kanya ng, Tiago, mukhang malapit nang dumating ang araw na kinakatakutan ko. Ang pagkabuhay ng kumpare mo, ang isa sa pinakamatinding senyales na naramdaman ko sa loob ng 10 taon. Alam ko na narito sa ating lugar ang taong yun. At ang tanging magagawa ko, lumayas dito o hindi naman kaya'y kaharapin siya upang mailigtas kayo. Nakahanda na kami ng disipulo ko na mamatay sa pagkakataong ito. Pero bago yan mangyari, nais kong masaksihan mo ang aming hirap na pagdadaanan. Manatili ka sa aming tabi. Isakripisyo mo ang iyong buhay para sa kaligtasan ng iyong pamilya. At bilang premyo mo sa pagsunod sa kagustuhan ko, sisiguraduhin kong maliligtas ang iyong asawa. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Napagtanto niya na yun na lamang ang pagkakataon para makabawi siya ng husto sa matanda. Hindi rin niya alintana ang matinding panganib, lalo pat ito ang paulit-ulit na isinisigaw ng kanyang puso at isip. Matapos ang kanilang pag-uusap, nang makumpirma na ni Tandang Hunas ang kanyang pagsang-ayon, dito na siya nito inabutan ng isang natatanging bagay. Isang buhay na mutya ang natanggap niya bilang pangunahing regalo nito, buhat sa pagpapakita niya ng katatagan dito. Ayon sa matanda, na ang mutyang ibinigay nito ang makapagliligtas sa kanya mula sa tiyak na panganib. Mas kinakailangan niya yon kumpara sa kanila, gawa ng sa kanilang tatlo, siya lamang ang walang kahit na anong depensa at karga. Dagdag pa nito na, ilang gabi mula sa araw na yon, magsisimula ng magparamdam ang mga nilalang. At para magkaroon siya ng kamalayan, kinakailangan nitong sapilitang buksan ang kanyang ikatlong paningin. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, kagaya ng nais mangyari ng matanda, dali-dali siya nitong ipinasok sa loob ng bahay upang masimulan ang ritual sa paggising ng kamalayan. 5 oras noong nakaluhod si Tiago, kung saan wala siyang ibang ginawa kundi ang magdasal at pakiramdaman ng lahat ng bagay na naroon sa kanyang paligid. Habang ginagawa niya ito, naging abala naman si Tandang Hunas sa pag-ikot ng kandila sa kanyang ulo. At nang masambit na nito ang lahat ng engkantasyon, dito na siya nito pinayuhang dahan-dahang idilat ang kanyang mga mata. Anya, wala siya noong nararamdamang kakaiba, pero pagmulat na pagmulat niya, dito niya nakita ang mga kakaibang nilalang na nasa itaas ng bahay nito. Lahat yon pawang mga hayop na may kakaibang itsura at abilidad. Pagtatapat pa ng matanda, yon ang mga kaibigan niya at mga gabay sa araw-araw nitong buhay. Sa pamamagitan ng mga nilalang, napapanatili niyang malusog ang kanyang mga karga. Ito rin ang pangunahing rason kung bakit hindi mapasok-pasok ng masamang puwersa ang kanyang tahanan. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang ibang naramdaman maliban sa matinding pagkamangha at pagkagulat sa kanyang mga nasilayan. Hindi naglaon, pakiramdam niya unti-unti nang namumulat ang kamalayan niya sa tunay na mundo. Paglabas niya ng bahay nito,
Doon bumungad sa kanya ang mga kakaibang nilalang na kasabayang namumuhay ng mga ordinaryong tao. Base sa matanda, lahat ng nilalang na nakatira sa kanilang lugar ay merong matinding ambag sa kalikasan at sa kanilang pamumuhay. Ito ang nagpapatuloy ng maayos nilang ugnayan sa kanilang kapwa at nagpapanatili ng magandang bunga ng bawat halaman at pananim. Kahit hindi nila yon nakikita, malaki ang pakinabang nila sa mga ito. Nabanggit din ni Tandang Hunas na ang mga nilalang na yon ay likas na merong mabuting pagtingin sa mga tao. Wala itong ibang hinihiling maliban sa mapanatili ang espiritu ng kalikasan sa bawat lugar. Ngunit dahil sa pagtaas ng pagnanais ng taong umunlad, unti-unti nila itong napapatay. Sa pagkasira ng kalikasan, dahan-dahang nawawala ang mga nilalang na naging daan upang magkaroon ng malalakas na kalamidad. At kasabay ng paglaho ng mga ito ay ang pagpalit ng masasamang elemento. Ito naman ang rason kung bakit patuloy na sumisiklab ang mga kaguluhan na halos hindi maunawaan ng ibang tao kung papaano nagsimula. Marahil ito rin ang layunin ng nilalang na paparating kung kaya't binabalak nitong wasakin ang kanilang tahanan. Matapos naman ang naging pag-uusap, tila bang napakabilis ng pag-ikot ng oras. Nagulat na lamang siya, papasapit na pala ang araw na itinakda ng matanda. Pagtungtong ng araw na yon, matyaga nilang hinintay ang pagsapit ng gabi. At kagaya sa bisyon ni Tandang Hunas, dumating nga ang kanyang kumpare. Malayong malayo na ito sa dati nitong pagkatao, gawa ng bukod sa napakadungis na itsura nito, wala na rin yung saplot sa katawan. Para itong hayop na gumagala sa kanilang kalupaan, na para bang naghahanap ng mga biktima. Nang masipat naman ito ng disipulo ni Tandang Hunas, dali-dali itong kumuha ng sibat, sabay mabilis na kumaripas ng takbo papalapit dito. Nang masipat naman yon ng nilalang, agad naman yung tumungo sa isang lugar kung saan wala gaanong tao. Akala niya tatakas ito pero ayon sa matanda hindi yun totoo. Sapagkat ang mga ganoong uri ng nilalang hindi marunong tumalikod sa labanan. Marahil ay naghahanap lang ito ng lugar kung saan ito ililibing ang humahabol sa kanya. Pagdating naman nila sa isang lambak, ilang metro ang layo sa baryo, nakita nila ang disipulo nito na kasalukuyang nakikipagbuno rito. Habang naglalaban ng dalawa, marami na itong pinakawalang mga buhay na salita, ngunit hindi ito sapat para matinag ang nilalang. At sa hindi malamang dahilan, tila bang walang epekto rito ang kahit na anong dasal. Makailang beses na rin yung nasugatan ng sibat na punong-puno ng pangontra, ngunit sa isang kisap mata, madali niya itong napaghihilom, bagay na ikinagulat naman ni Tandang Hunas. Ilang minuto pa ang lumipas, dahil sa likse ng nilalang, unti-unti na nitong napapangibabawan ang kanyang kalaban. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang maagaw nito ang sibat na siya namang mabilis nitong isinaksak sa disipulo ng matanda. Mula tiyan hanggang leeg, tumagos ang sibat na yon, dahilan ng agaran nitong pagkamatay. Maski si Tandang Hunas hindi makapaniwala sa kanyang mga nasilayan, ngunit anong magagawa nila? Yon ang naging kinahantungan ng laban. Walang sabi-sabi, bigla naman siya nitong binulungan ng mga buhay na salita, kasabay ng pagwika nito ng, Hindi ka na niya nakikita. Kahit anong mangyari, manatili ka rito. Huwag kang magpadala sa takot mo, dahil sa oras na pangibabawan ka nito, mararamdaman ng nilalang ang iyong presensya. Dito ka lang, at panoorin mo ang kahahantungan ng gulong ito. Matapos nitong makapagsalita, agad nitong hinugot ang daladala nitong sundang. Taimtim din yung nagdasal
habang lumalapit ito sa nilalang. Nang mapansin naman yun ng espiritong gumamit sa katawan ng kumpare niya, dali-dali nitong itinapon ang bangkay ng disipulo nito. At pag-atungal na pag-atungal nito, dito niya nakita ang paghawak ng matanda sa talim ng kanyang talibong, habang patuloy na nagdarasal ng taimtim. Maya-maya pa, pagsugod ng nilalang, bigla itong naglaho sa kanyang mga mata. At sa isang iglap, nakita na lamang niya ang pagkaagnas ng katawan ng kumpare niya. Hindi niya mawari kung ano nangyari, dahil sa puntong yon, wala talaga siyang nasaksihang kakaiba. Basta ang nakita niya, naagnas ang katawan nito habang nilalamon ng baga ng apoy. Akala niya dito na magtatapos ang lahat. Pero ilang segundo pagkatapos itong matalo ni Tandang Hunas, lumabas ang isang matandang babae na may napakahabang buhok. Kulay puti ang mga mata nito at sa sobrang tanda, paugod-ugod na yon kung lumakad. Nanginginig din ang bawat tinig nito, animoy wala na itong kapasidad na lumaban. Subalit nang mapansin ito ni Tandang Hunas, dito niya nasilayan ang takot na namumutawi sa mukha nito. Hindi niya mawari kung ano nararamdaman ng matanda. Ngunit anuman yun, paniguradong hindi ito magiging maganda. Makalipas pa ang ilang minuto, sa muli nitong pagdarasal, sinabayan ito ng nilalang. At lahat ng usal na pinakawalan nito, naglahong parang bula sa hangin. Hindi ka pa makakapantay sa kapangyarihan ko. At kahit yang armas mo na kasing init ng asupre, wala yang kapangyarihan sa aking kalasag. Nag-aaksaya ka lang ng panahon, Hunas. Nakakalimutan mo na yata na sa lahat ng nilalang na iyong nakaharap, ako ang pinakamatindi mong pangungot. Pagkasambit nito ng mga kataga, dito na lumabas ang dalawa nitong tauhan. Bawat isa nakasuot ng maskara na gawa sa purong bakal. Kakaiba rin ang laki ng pangangatawan nito at kulay ng kanilang balat. Ayon kay Tiago, wala siyang nararamdamang buhay sa mga nilalang dahil maliban sa maskara ng mga ito, wala na siyang napapansing presensya. Marahil yun ang ibig sabihin ni Tandang Hunas nung inilahad sa kanya nito ang kapangyarihan ng mga espiritu na manahan sa mga bagay na minsang ginamit ng mga tao na may alam sa lihim na karunungan. Matapos naman niya yung masilayan, dito na nagsimula ang paglalaban. Akala niya ang matandang yon ang makikipaglaban, pero ibinigay nito si Tandang Hunas sa mga alagad nito. Tiwala noon si Tiago na mapapaslang ito ng albularyo, subalit sa kasamaang palad hindi ito nangyari. Lingid kasi sa kanyang kaalaman, hindi lang isang espiritu ang nanananahan sa maskara. Binubuo ito ng daan-daang mga kaluluwa ng mga gabunan na matagal nang lumisan sa mundong ibabaw. At ang pinagsama-sama nitong lakas, sapat na para bugbugin si Tandang Hunas at wasakin ang hawak nitong sandata. Ano man ang gamitin nitong agimat, wala na itong panama sa mga nilalang. Pagkaraan lang ng kalahating oras, nakita niya ang matanda na pilit ng pinag-aagawa ng dalawa. Wala na rin yung buhay at sa estado nito, naghihintay na lamang yon ang kanyang kamatayan. Pagsilay naman ng matanda sa kalagayan ng albularyo, agad niya yung kinuha, sabay kulong dito sa hawak nitong mumunting garapon. Matapos nun, umikot ito sa paligid na animoy meron itong hinahanap. Takot na takot man, pinili niyang manatili sa kanyang kinaroroonan. Pagalis naman ng mga nilalang, tsaka pa lamang siya nakahinga ng maluwag. At para masiguro ang kaligtasan niya, umaga na siya roon umalis. Nang makauwi na siya sa kanila,
Dito niya inilahad sa kanyang asawa ang mga nangyari. Dumaan pa ang mga araw. Unti-unti nang nag-iba ang kasalukuyang kalagayan ng lupain nila. Paunti-unti, ang kanilang mga pananim ay dahan-dahan nang namamatay hanggang sa dito na rin sumiklab ang mga hindi inaasahang kaguluhan. Alam ni Tiago na sinasakop na sila ng mga nilalang, kaya naman pinili na nila ditong umalis. Nakakalungkot man pero kailangan nila itong gawin. At nang makarating sila noon sa bayan, dito na nagsimula ang panibago nilang buhay. Awa ng Diyos, nagkaroon na rin sila ng sariling anak. Ngunit sa kabila ng kapayapaan sa bayan, nananatili pa ring sariwa sa kanyang alaala ang pag-alay ng buhay ng bantog na manggagamot na si Tandang Hunas.